Pinanay bilangga. Alam mo mga bata, kumusta ka mo tayo? Ano iniya kita sa katapos sumpay sa kong asoy ninyo ning si Manao na nga nagruhan. Ang sing-sing ni Trinidad, hindi lang sa mga asoy ni Gulyat. Di lang kita maglangan mga bata mo kasama. Ano yung sumpay? Katapos ang sumpay sa sing-sing ni Felicidad. Oh, duwat ni. Oh, saan na eh? Tinggo na. Paras-paras ka magmalakaw. Sunda sila si Simha o ikaw. Makitaan ganin mo si President. Ayaw paggadwa. Latusa siya niya ng latigo. Ha? Ay. Kusga na ba itong tiguangan? O, saan na yung natigulo? Si Makog, mailog niya. O, ako'y malatigo yun eh. Patay kulo. Ihatag na sa usakay gana kong imbitan niya dito. Ang maigo niya ng latigo, maluya. O mao ka na makapaluya ni Felicidad. Sige na, ayaw na pagdukay. Salbara ang kinabuhi si Uhiyala. Ay, kikining, kukulo. Ha? Ayaw ka manak. Musunod ko nimo. Inanglang masumpo na ang pagkanautan ni anak mamayhana. Kadaghan pa siyang maamong nga mga batanon. Oy. Lain na limuloy. Manukmod mo ka. Magkani lagi. Kimusunod na ko nimo. Sige na lang ay. Anto na ko. Di marinig nyo. Ayaw ipainog ka ng maulat ko. O kaya hunong sa paglatusap ng nini pa kumuabot. Tuara, ikong ang atong anak si Arnel. Di mahigda niya sa bayuta. O gigunita niya ang duha ka bukton pinamaklian. Ikong! Hoy! Ayaw sa! Huwag! Bida. Istoryahon tadig hinay Felicidad. Ha? Ikong anong tadoon silang nahimutangan dali. Kidding iya, kakanang day, inday Felicidad, kalma lang, kalma ha. Kung patyo di mong akong anak, ayaw lang ng pinakalit, hinay-hinaya lang sa pag-abis in town, ha. Nalagiging anak man yung pagsulti. Patay lang yan po ng atong anak. Tikla ka na, uy, patuoran mo kayo, dali yun. Imo kong ipapatay? Ay, ipapatay na ng tagkatong Arnel, uy. Lahi mag-ag-ugod. Hindi ko pa magyukaan ng batanon pa na ako. Unya, gwapa pa na ako. Ayaw kong linglahas imong istorya. Ayaw kong lingaw-lingawas imong istorya, Sima. Kaya nahalang mamatay ka na, Arnel. Ginungkaw ko sa sumuko pero kurang-kurang siya mausa. Hala. Yan ang barko niya. Kaya ko kahain na mo sa solda na iya di kunita. Si ikaw ang nagyaya ito pang agoy kahit sa sundan. Ikaw, nagaralagong. Pang na ka ng nasa kung di ko na siya. Ang bolang ko na ang pagkinaunsa. Ang ako anak, galing ni Barog, ni Dagan, o daspagan niya si Felicidad. Pag-naunsa magbitis Felicidad, uy, mura para maunsa pagdaspag sa akong anak. Kining akong tinidorme, dugapon ko si Felicidad sa iyang liugan. Tanaw tag di ka pa mamadutlan ini. Pero, hala, tinidora man eh. Pero bahala na, suwayan ko lang. Muhinom ko sa pagtuol niya. Doon ko sa ngilit sa pangpang. Muampak lang ka ko yung pangpang. Dili ko magpapatay ng paktan na Felicidad. Namuha ang mga mata ni Felicidad. Namarug ang iyang mga buhok. Hindi mo Felicidad! Sima! Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang
Okay, ano yung sumpay sa akong asoy kaninyo? Nabawag ang tindidor. Si Felicidad, kapuha sa iyang mga mata. Iisa ko, ikaw ay patawad. Ganapunan mo ang pitas kong buksan nga nagtuo sa imong inahan. Ginoo ko. Salamat ikaw na. Ginawa ikaw. Tamang duhangan ako niya. Doon ako kapungpag. Ipanglabay na Nalagpot si Anilog Sipong. Muna ka na lang ko. Ipasuko ko ninyo kayo! Nagtuumang makalikawas mo sa inyong kamatayan! Ako yan tumangay, basta! Di apa na ikilamtanan! Ingon sa nalisan siya na nakikita ni gigunitan kong latigo. Di atras ka. Ha? Kusgan og isog ka ba ka? Nanong nahadlo ka? Na nakikita ni gigunitan akong latigo. Papaduol ko niya. Ni ay latigo! Latigo 612! Wow! Hindi daw katingali pa ikot ako siya ang laktos sa latigo. Ni apay 612 Rambol Latigo! Si Felicidad, huwag makasukol ni Dindo nga ginatigo. Nadutan siya sa kasakit sa latigo ni Dindo. Wala. Iya, may 612 Rambol Latigo na sa Kilala ko! Kilala ko! Upanoon kayo ni Dindo o Felicidad. Pero, notoryo! Ayaw kahit nawan nga na ang pusok na si Felicidad. Humuan ang kanang kwintas mong gawin sa amin. Huwag singsing anong itawag mo sa tubo ni Felicidad. Oh, notoryo! Niya na sa 3 times 612 Latigo! Ako gusto. Oo, no! Diba? Ha? Imo ning sing-sing, di ba? Ako ni ibalik ni mo. Manalo! Nataon ko na, lo! Malayo diyan. Di Felicidad. Itaon ko si mong naong kining tanghagang sabi. Abracadabra! Oh! Felicidad bulla! Ay,
pagpanaw felicidad. Ano? Ano? Isuyop si Felicidad sa amin. Salamat kaayo Lolo Trio Haga, wain tao minimo pasagdi. Labi na kining akong anak, si Arnelo. Lo, salamat kay Lo. Ako Sam, nagpasalamat kong ako sa iyong sponsor. Nagbuwas ng gitan ang tong dautan. Kisa magoy magtinabangay, kakita naman mga silingan. O bisag di na ko silingan. Basta magkinanglan siya kung panamang ng tabang ko. O kinilanggaw na kong kasulti ng tabang. Ayaw na yun mo pagsalig sa sakit tao. Ilabi na kung pagkong panimang kinagikaina. Labi na ang pagdawat sa bisan usap kita. Ayaw kita masayod na usap kinikalansis. Oh, Importante, magpahirmod kita ang mga pag-ampo, matag-adlaw sa atong labaw makagaga. Ang bulan nga bata, malipay ng dulang. Ang bulan nga bata, hinanay binangga. Okay ni mga bata ang makasama na tapos kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang singsing ni Felicidad, di nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat. Kinitran, dalit ka na to sa Arim and Drama. Ta, ni tatay mo tuma.